YouTube channel. Meron na akong i-share sa inyo na para sa abs. Paano gagawin para makukuha na naman ang paraan kung bakit paano mo mapalik yung chan mo. Ito una gagawin ko guys, sit up sa abs naman siya guys. Okay. Papakita ko na sa inyo guys. Yep. Alright. Magmas muna tayo. Okay. Alright guys, ang sunod na naman gagawin, program pa rin siya sa abs. Karoon na naman iba. Balik muna natin ito. Yeah. Para makakuha kayo guys ng idea, paano talaga magandang pang-abs. Parang masasabi ko sa sarili ko na epektibo siya guys. Tara, buha muna tayo dito. So guys, ito na naman ang gagawin ko naman para sa pa rin ito guys. Medyo kaya ko na, papato ko na ako dito para mas masyado ano siya, yung epektibo talaga. Luluhod na tayo dito guys. Yan. Okay. Okay guys, meron ka sunod. 3 times yung gagawin yun guys para sa abs na siya talaga. Sunod na naman. Bago na. Bago na ako nito guys. Ito naman guys para sa gilid na siya. Muna tayo. Ito naman guys para naman sa gilid. Program pa rin siya guys ng abs. Para lilit yung tiyan natin. Dito naman siya. Buti nga. Kabila naman. Dito tayo. Tapos guys, dito naman sa kabila. Medyo may kahirapan siya guys, pero epektibo para sa abs.
guys, kung problema niya yung taba sa tiyan, gusto niyo tumiksik. Hindi na kayo guys. Naman, kailangan tuloy-tuloy para magandang tama. Okay, kabila, ikot tayo. Kabila naman. Cut. Alright guys, ito na naman yung program pa rin siya sa abs guys. Kaya ko na. Para magkaroon na kayo ng idea. Pag nang problema kayo sa taba ng chat mo, gusto nyo magkaroon ng abs. So para sa akin, guys, ito yung pinaka epektibong gawin. Okay. Program pa rin siya guys sa ano. Ito guys, medyo mahirap siya pero masasabi ko sa sarili, epektibo siya guys para sa apps. Lahat niya guys na ginawa ko ng program, bawat program doon guys, kailangan 3 beses na ulit-ulitin yun. 3 times yun guys. Yung lahat ng ginagawa ko, kailangan 3 beses nyo ulit-ulitin yun para. Epektibo talaga. Kaya guys, check out pala ako sa ni Sir Carl Dilang. Check out tayo pare. Thank you sa support sa aking vlog, sa aking YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga viewers ko. Salamat. Salamat na marami. At sana yung mga
hindi pa nag-subscribe sa aking channel, sana guys, mag-subscribe na kayo para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang mga videos. Thank you! Maraming salamat guys! Bye-bye!